Alright, ito ang ating pusa. Stray cat na ayaw nang umalis sa bahay. Okay, sa video ito guys, gagawin natin ay tuturo ko sa inyo kung paano linisin ang ating power window para siya ay bumilis kapag binababa natin at itinataas. Okay, so kung ang sa inyo ay mabagal na, makaros na ang pagbaba at pagtaas ng inyong power window, itong video ay para sa inyo. Okay, so bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe kayo. Yun. Wala mo na di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon. Siyempre, puro sa mga. Okay guys, so kadalasan kung bakit mahina nang bumaba o mabagal bumaba ang power window ay kadalasan madumi ang inyong mga gilid-gilid, no? Yung pinaka-rails niya, madumi lang yan. Kaya ang dapat gawin dyan ay lilinisin ninyo. So wag nyo isipin agad na ang problema ay yung motor ng inyong sasakyan. Okay, yung power window motor ninyo. Kadalasan kasi kapag di na gumagana yung ating power window o mabagal magsara, mabagal bumukas, ang inisip agad natin ay yung motor. Hindi po ano. Kailangan muna ninyong linisin yung mga rails niya, yung mga dinadaanan ng salamin bago ninyo solusyonan yung inyong motor. Okay, so yan yung gagawin natin ngayon. Tuturuan ko kayo kung paano linisin yan para bumilis ang pagsara at bukas ng inyong power window. So ito yung mga kailangan natin. Makita niyo yung ating makina, malinis pa rin, di ba? Dinetail natin before, ilang araw na yan, pero linis pa rin, no? So ito yung mga kailangan natin guys. So, kailangan natin ng WD-40. Okay, ito yung panlinis natin. So multi-purpose product naman ito, kahit saan pwede yan. Kung wala kayo na ito guys, pwede kahit anong lubricant na meron kayo sa bahay. Yung tatay ko nga, ginagamit lang ay yung mantika. Ayan, sobrang tipid nun mag DIY ng tatay ko. Tapos para bumilis ang ating salamin ng ating window, kailangan natin ng silicone paste or silicone grease. Kung wala kayong ganito, again, kahit anong lubricant pwede, no? Tapos basahan, used brush, tapos maliit na flathead screwdriver. Okay, so yan lang ang kailangan natin para masolusyonan ang ating power window. Okay, so sa window ko dito sa Montero Sport, bago-bago pa naman ito ay magsi 7 years old pa lang, so walang problema sa ating mga window. So for demonstration purposes, turo ko sa inyo kung ang sa inyo ay makaros na, ito ang inyong gagawin na procedure. Okay, so baba natin ng window, susiyan muna natin. So makita ninyo, yan, okay naman siya, no? Yan. Ganyan talaga ang motor ng ganyan talaga ang motor ng Montero, medyo maingay, no? Yan, nakabukas kasi yung Android natin. Patayin muna natin. Okay. So mabilis naman siya. Pero mas bibilis pa yan, guys, kapag nilinis natin yung mga railings niya. Okay? Okay, so kita nyo yan, ito yung railings natin, di ba? Yan, pataas yan. So yan yung inyong si-sprayan ng WD-40 para malinis natin yan. Okay, so sprayan nyo lang yung gilid hanggang sa taas. Okay lang yan kahit mabasa. Okay, pagkatapos nyan, kuskusin nyo na ng basahan. So ito yung ating flathead. Susuksok nyo lang. Ayan, panglinis, no? Oh, kita nyo, grabe, oh.
Ang dumi, di ba? Mga 1 taon na yan. Kasi last year naglinis din ako eh. Tapos niyan, ulitin nyo lang yung procedure mga 2 hanggang 3 beses. Okay? Sprayan ulit natin. Yan. Para malinis siya. Actually, pwede na to guys eh. Pagka ginawa nyo to, okay na yan. Pero mas maganda, lalagyan nyo siya ng silicone grease. Yan. So, hindi na siya masyadong madumi. Diba? Mas gagawin naman natin siya dito sa kabila. Okay? Ayan. Dito na tayo siguro magsimula. Ayan, dito kasi mataas na to eh. Yan. Grabe oh. 'Di ba? Isa pa. Ayan, linisin nyo lang. Ayan. Okay. Okay, so pagkatapos nyo linisin guys ng WD-40, actually pwede ng WD-40 lang ano, kahit na hindi nyo nalagyan ng lubricant. Kasi lubricant na ito eh, itong WD-40. Pero kung gusto nyo pa na talagang gumanda ang inyong power window, lalagyan nyo siya ng silicone grease or silicone paste. Itong mga ganito. So kung wala kayong ganito, pwede na kahit anong oil na makita ninyo. All-purpose oil, okay din yun. O kaya kung gusto niyo baby oil. Ayan. Ang father ko, ang ginagawa dati sa Mazda 3 namin dati ay mantika. Ayan. Ang tatay ko kasi ang hari ng mga DIY. Kung hindi nyo alam, ang tatay ko gumawa ng sariling air filter niya dun sa Mazda 3. At ganun din, nung nabangga ako dun sa Mazda 3, siya ang gumawa. Siya ang nagmasilya, siya ang nagpinta. Ganun kalupit ang tatay ko. So, mas malupit siya sa akin. Ano? At ang ginagamit niya sa Windows ng Mazda 3 namin, mantika lang. Ang problema sa mantika, medyo may amoy. Kaya, hindi siya maganda no, na gamitin. Pero, pwedeng gamitin yun kasi lubricant yun, mantika. Pero, ito nga, ang sinasabi ko, gumamit kayo ng mga silicone grease o silicone paste. So, ang gagawin ninyo, gagamitin ninyo itong use brush. Ilalagay nyo lang yung silicone paste sa toothbrush. Okay, tapos ilalagay nyo lang dun sa railings. Papahid nyo lang sa railings, tapos gamitan nyo rin ng flathead screwdriver. Okay, so pakita ko sa inyo. Tara. Ilagay nyo lang, i-apply nyo lang dyan sa loob. No? Ang kagandahan ng silicone grease, guys, no, dielectric grease din siya. So, okay siya sa electronics, hindi siya makakasira ng electronics. Okay? Tapos, non-hardening din siya, hindi siya natutuyo basta-basta, at water resistant siya. Yan ang kagandahan ng silicone grease. Kaya mas maganda, ito ang gagamitin ninyo. Okay? Punasan natin.
Nasa nyo lang yung labas. Yan. Kabila naman. So, apply nyo lang. Apply nyo lang na ganyan. Yan. Tapos, punasan nyo lang yung mga sobra sa labas. Okay. So, we're done. Try natin. Yan. So, dito sa Montero ko, wala naman talagang problema yan. Pero kung yung sa inyo, mahirap bumaba, mahirap tumaas, makakatulong itong paglilinis na ito, okay? Sa inyong power window. So, ulitin nyo lang yung procedure sa apat na windows ninyo. Okay, guys? Alright, guys. So, sana natuto kayo kung paano ayusin ang power windows ng inyong mga sasakyan. So, marami pa tayong abangan sa ating vlog. So, sa mga future na videos natin, gagawin natin, mag-install tayo ng transmission oil cooler at kung posible, mag-install din tayo ng oil cooler at nang i-upgrade din natin yung ating intercooler. So, medyo kailangan ng budget yan, pero hintay-hintay lang kayo. Yan yung mga nakapila sa ating vlog channel. So, sana i-like nyo ang video na ito at mag-subscribe kayo, guys. Okay? Maraming salamat at sa ulitin.